Hello guys! Welcome back to my channel, Papa RK TV. Ang topic natin ngayon ay requested by Ma'am Jen Rivera. Ang tanong niya sa akin ay kung paano nga ba mapagsasabay ang microphone at headset gamit ang cellphone or laptop. Ano nga ba ang kailangan mo? Gusto mong malaman? Tapusin mo ang video na ito. I'm gonna fight back what I've become. Yeah, I got bruises where I came from. Yun nga guys, ano nga ba ang kailangan mo para sabay na magamit ang headset at mini microphone? Unang kailangan mo guys, dapat meron kang headset splitter. Ano nga ba ang headset splitter? Ito siya guys. Ito ang headset splitter. Nabili ko siya sa electronic supply sa halagang 100 pesos. Actually guys, madaming klase ang headset splitter. Pero ito ang isa sa mga pwede mong gamitin sa cellphone mo or laptop. Kapag bibili nga pala kayo guys, dapat itong pin na to, yung kung tawagin to mail, itong mail na to, dapat itong guhit na yan, kung mapapansin nyo, itong black, dapat tatlo yan. Okay? Ito kasi guys, ang nabili ko na to pang audio lang. So, headset to headset lang. Ito. Kaya dapat bibili kayo yung tatluhan. Yung tatlo, tulad nito, yung sa ano ko. Yung tulad sa headset, ayan, kung mapapansin nyo. Yan, tatlo. Ayan, tatlo. 1, 2, 3. Yan. Yan ang pinagkaiba nitong headset splitter na nabili ko. Kasi, pwede nyo naman magamit to kapag itong nabili nyo. Kaso nga lang, kung gagamitin nyo siya pang demo, or kung teacher ka, nagtuturo ka, at itong gusto mong gamitin nga yung pagsabayin mo ang microphone at headset, ito dapat ang i-recommend ko sa inyo, yung tatluhan. Ito, dapat yung ganto, dapat itong gantong tatlo ang guhit. Okay? Kasi itong tatlong guhit na yan, yung pangatlong guhit niya, yan yung may settings ng mayroong pang microphone. Kaya tatlong guhit yan. Ito kasi pang audio lang, yung dalawahang guhit lang. Ayan, kung mapapansin nyo. Ayan. Diba? Ang layo. Kaya yan ang kailangan nyo guys. Mas maganda guys, kung bibili kayo, yung meron ng indicate na symbol na tulad nito. Ayan. Na meron ng naka-indicate na symbol niya na headset at microphone. Ayan. Actually guys, hindi lang kayo sa electronic shop makakabili ng ng headset splitter. Punta lang kayo sa sa Lazada. Punta kayo sa Lazada. Search nyo lang yung headset splitter. May lalabas na yon. 1 male and 2 female. Kung tawagin yan. Mamaya may papakita ko sa inyo. Andito sa taas. Yan. Dyan sa taas. Ilalagay ko dyan yung masisearch ninyo. Kasi kanina nag-search ako sa Lazada. May nakita ako. Kaso nga lang, wala siyang wire. Meron din ibang merong wire. Kaso nga lang, tulad nito, yung dalawahan lang. Meron siyang pangatluhan. Ito siya. Yan. Yan yung nasa Lazada. Kaya sa halagang 40 pesos lang or 80 pesos din. Yan. Pwede nyong, kung hindi naman kayo nagmamadali, yan ang bilhin nyo. Punta kayo sa Lazada, bilhin nyo yan. I-buy nyo na lang sa Lazada para sure kayo na ganun talaga ang mabibili nyo. Tapos, isa pa, kung mapapansin nyo itong pinakita ko sa inyo kanina na may symbol ng headset at microphone, yung dulo niya, USB type. Ito, kaya hindi ko naman sa inyo guys may recommend kasi nga USB type siya.
tulad nga ng tanong sa akin ni Ma'am Jen Rivera, na kung paano nga ba may pagsasabay yung headset at microphone sa gamit ang cellphone or laptop. Kaya ito, para naman sa mga gusto lang kung sa laptop nyo lang naman gagamitin, pwede naman ito, USB type. Kung ito kasi madaling hanapin yung USB type compare dito sa headset splitter na to na AUX type. Ito ang AUX type, yung pang ano. Okay? So yun lang guys. Yun ang mare-recommend ko sa inyo. Dapat ang magbibili nyo yung tatluhan. Yung tatluhan na ito. Okay? Yan. Ito kasi dalawa to eh. Dalawa lang yan. Kaya mare-recommend ko sa inyo yung ganito. Tulad ng sa headset ko. Ito, tatanggalin ko rin yung sa microphone ko para makita nyo din. Yun. Ito yung dulo ng microphone ko guys. Ayan. Ayan, pansin nyo. Tatlong guhit na block din ang sa microphone ko. Ang microphone ito Ito yung sa microphone. Ayan. Hindi mo focus. Ayan. Compare dito sa sa tawag na ito, headset splitter ko na nabili. So yun lang guys, yun lang ang kailangan nyo para magamit nyo ang microphone at headset ng sabay gamit ang cellphone man or laptop. Yun. So yun guys, may isang video na naman tayong natapos. Sana may naitulong ako sa inyo, lalong-lalo na sa tanong ni Ma'am Jen Rivera. Ma'am Jen, sana po nasagot ko ang inyong tanong at sana natulungan ko rin kayo. Yun lang po at maraming salamat. God bless po. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag mo sanang kakalimutan na i-like, share, subscribe, and click the notification bell para updated ka sa bago nating mga videos. Yun lamang po at maraming salamat. Peace. Paparkay TV,